Masarap maging bata. Masarap maging bata. Ang bilis ng panahon, ang bilis ng oras. Parang kailan lang nung tayo ay bata pa lamang. Hindi natin namamalayan na tayo ay unti-unting tumatanda na. Animoy lumipas na ang mga panahon ng pagiging maliksi, punong-puno ng imahinasyon, mga walang masyadong alalahanin sa buhay. Hay, napakasarap maging bata. Tandang-tanda pa ba ninyo ang mga panahon na kung saan wala tayong masyadong pakyalam kapag ang pagkain ay nahulog? Dadamputin kaagad-agad at isusubo. Bakit? Kasi wala pa lamang 5 seconds, 'di ba? Tandang-tanda rin ba ninyo 'yung mga larong pambata? Tetching, patintero, Chinese garter, shato, sipa, tumbling, luksong baka, bahay-bahayan, plastic balloon at pansit-pansitan na larong goma. Ako, lahat ng mga ito tandang-tanda ko pa. Tandang-tanda rin ba ninyo yung parusa sa isang laro na maglalagay ng chinelas sa kamay at hahampasin ito ng napakalakas. Aray! Pero kasama ito sa mga ilang parusa sa mga laro nung tayo'y bata pa. Mga kapatid, tangdan ko rin ang mga ilang mga kantang pambata. Pen, pen de sara, pen de cuchillo de almacen. At syempre, yung kantang may larupa. Sasara ang bulaklak, bubuka ang bulaklak. Papasok ang reyna, sasayaw ng tsa-tsa. At talagang sumasayaw naman, di ho ba? At syempre... No, naalala ko rin yung kanta sa English at feeling ko kapag ikaw ay tubong probinsya, kapag kinakanta po namin ito, social kami. London Bridge is falling down, falling down, falling down. O oh, saan ka pa, no? At siyempre, makakalimutan ba ang mga kanta na may halong kalokohan? Ako, tandang-tanda ko yung isang kanta. Voltes 5, lima silang, nagnakaw ng papaya, nahuli ni Mang Chuper, napautot, napatae, kontra bulate. Yak! Yeah! Ilan lamang ito sa mga ginawa natin nung tayo ay bata pa. Ang sarap balikan ang mga panahon na iyon. Mga panahon na kung saan naglalaro, kumakanta, walang masyadong inaalala. Sabi nga, those were the days. Sa ating ebanghelyo, tayo ay pinapaalalahanan kung sino ang dakila sa kaharian ng Diyos. Nagtanong ang mga alagad kay Jesus, Who is the greatest? And take note of this. Yung sagot na ibinigay ng ating Panginoon sa mga alagad. At alam po ninyo, nakikita-kita ko na, nung nagtanong ang mga ito, lahat siguro sila Iniisip, ako, ako, ako ang sasabihin ni Jesus. Yung pangalan ko ang babanggitin niya. But lo and behold, ang sagot ni Jesus ay ito. Napaka-simple, napaka-direct, ang maging bata. The one who makes himself as little as this child is the greatest in the kingdom of heaven. Mga kapatid, tayo ay muling inaanyayahang hindi maging bata kundi taglayin ang karakter ng isang bata. Child-like disposition. Sabi nga ni Jesus, In truth, I tell you, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven. Ano nga ba ang mga ilang karakter na taglay-taglay ng bata? Maliban sa mapaglaro, ang kin ng bata ang karakter na tiwala. Ang kalakasan ng isang bata ay ang kanyang pagtitiwala sa kanyang mga magulang. Batid ng bata na hindi siya pababayaan ng mga ito kung kaya't umaasa ito ng pag-aaruga sa pamamagitan ng pagpapakain, pagdadamit, pagpapaaral at marami pang iba. Tiwala. Tiwala ang ibinibigay ng bata sa magulang. Nakikita kasi ng bata ang kanyang kakulangan at kawalang kakayahan. And take note, ang kakulangan at kawalang kakayahan ay hindi isang kahinaan. Uulitin ko po. Ang, ang kawalang kakayahan at kakulangan ay hindi isang kahinaan. Bagkus, ito pa nga ay nagpapatingkad. Sa isang katangian, dapat taglayin ng isang kristyano ang pagpapaubaya sa pamamagitan ng pagtitiwala. Mga kapatid, araw-araw ay dapat ipinapahayag ang ating pagtitiwala at inaamin ang pangangailangan natin sa Diyos sapagkat siya ang ating lakas at sandigan. Pangalawang karakter, ang pagiging tapat at totoo sa sarili. Kapag ang bata ay nagkamali at kapag tinanong mo siya, "Ikaw ba ang may gawa nito?" Malimit ang bata ay umaamin kaagad-agad inaamin ang pagkakamali. Bato-bato sa langit ang tamaan ay huwag pong magagalit. May mga ilan po kasi sa atin na matatanda laging ikinakaila nasa stage lagi ng tinatawag na denial. Ikinakaila ang pagkukulang nagsisinungaling. My friends, lagi nilang nakikita ang kamalian ng iba, ngunit hindi ang kamalian ng sarili. Kung kaya tayo ay muling inaanyayahan na ang isang Kristiyano ay tinatawag sa katapatan at pagiging totoo sa tinatawag na identity bilang alagad ni Kristo. Hindi pwede ang doble kara sa ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Dapat kung tayo ay Kristiyano, maging tapat, sumunod sa Panginoon ng buong buo. Hindi pwede na Kristiyano lamang tayo sa loob ng simbahan at kapag tapos na, ay ibang tao na tayo. That cannot be. And this will be our point for reflection. Tandaan nating lahat, tayo ay minsan dumaan na maging bata. Ngunit hindi dahilan ang ating pagiging matanda upang hindi na isabuhay ang mga katangiang katangiang ito. Matanda, ngunit bata pa rin ang bawat tao sa ating mundo. Sa katunayan, lahat tayo ay bata sa mata ng Diyos. Lahat tayo ay nangangailangan ng kanyang gabay at pagkalinga. Mga kapatid, masarap maging bata. Pag-alabi ng tiwala sa Diyos at maging tapat sa Kanya. Amen. Mastan mo ang mga bata.